Hmm. Naka-on. Hello, good morning, good evening lahat ng mga Ilocanian community. Ambag na oras yung amin, kakabsat, ikinaduma-duma nga lubong renteo. Buti. Kariring ko. Kapite pa ya po. Hello, Jenny and Audrey. Hello, Tita Gali. Gising na po ako. MJ Fernando. Hi. Kaya palang ya. Pasensya muna sa mga bisita. Kasi may gagawin po kami sa ngayon. Mamaya na lang ko kayo ipipin. Mabalinan. Wala pa si kaibigang Willie. Mega love shout out sa inyong lahat. Yes, at tara. Mega love shout out. 5 million in the house. Hi, MJ. Ito yung panganay ko, MJ. Oh, hello daw sa katabi mo, host. MJ Fernando. Mega love shout out. Mag-jacket ka dyan, host. Oo, Tita Gali. May jacket na. Sinong walang jacket dyan at bibigyan ko ng 2. Hello sa katabi mong sumilip, house. Wala na, nandun na. Pasilip ko nga, mami. Hello, shout out. That's mine.
Siya na mga kaibigan. Kagagaling lang sa trabaho. Diretso na dito. Natulog lang ng isang oras. Tapos, kasi may overtime ako kagabi. Tinawag ako kasi may mga iti-train. Wala pa si kaibigang Willie. Kaibigang Willie, mega mega love shout out. Tanggalin mo jacket ko, host, para dalawa ibigay mo ulit. MJ Fernando. Pudimix channel, mega mega love shout out. Good morning, good evening. Good morning dito. Hindi ko alam kung good evening sa inyo. Tusok host. Salamat Pudimix. Welcome, 7 million in the house. Ayesa Tara for vlogs. Welcome. Mega mega love shout out. Kaya, baba atas no sino. Baba natin yung hagdan para yung gustong oh. Pro Magni Rob. Welcome. Saan po mga logo natin kakabsat? Yung team Ilocan dyan, kailangan daw nakalogo, sabi ni Tita Gali. Kakabsat. Rodel Villaros. Good morning, good evening. Brother, good morning, good evening. $9 million in the house. Mega mega love shout out. Tamsak host, sabi ni Igorot Akot TV. Good morning, good evening, Igorot. Ay wow, si Mrs. MMLSO Tita Gali. Oh. I don't know that. Agbalin ti agi babati balay kabsat pro magni rob lakaden. Tamsak dan host. Madamdama pa pro magni rob kabsat ta dati sarong karmitata. Dati sarong karti Ilocandian community. Mayor B. MMLSO. Tita Gali Vlog. Hello host, sabi ni
Ate Dolores. Ate Dolores, good morning, good evening. Guray ti Tagalita nagsukatak. Dolores TV. Tusok. Diamanak. Ate Dolores. Pwede ba babahay host? O, sige. Ikaw. Ate Biloria Gumpad. Pwede ba magbaba ng bahay muna itong mga bisita natin para habang hindi pa tayo nag-umpisa. Sige, sige. Magbaba muna kayo at magdikitan muna kayo habang hindi pa nag-uumpisa. Romag ni Rob. Sige, sige na. Wen pudi. Naangot ka itay adda agpakpaksiw nga tukak. Dolores TV work mode. Okay. Okay lang. Ate Dolores, trabaho ka pa eh. Jeannie and Audrey. Yagawam kabsat dolor. Hehe. Agdan. Gusto pa yung bisita sa ano po. Mali mangag din dyan. Kuhan. Kumangag. Oh, wait. Mali mangag ka dyan. Tam ano nakakuha tayo? Taman? Taman? Ang kumangag ka raw. Yakin na. Hintay mga gusto na. Dati pati nakapsat yung mic na. Hindi mo nga guys. Hindi mga gusto na. Yan. Bago ma. Mali mangagmas ni kaibigang Willie. Mangagnak. Umay kanta ag kapita dolor dak pay work hehehe. Tita Gali. Salamat po Tita Gali, Rex TV channel. Sa volume 8 mo ta boses mo host. Nakatinan Tita Gali. Ang nga mangag ni Kabsat Willie. Nakamangag.
Tama din mo mga dyan. Ayun sa waman. Hello, hello. Pwede kita assistant ko Ay, ay, ay. Yung tayo sa tamang ni kaibigan. Ay, ay, ay. Sa ano nga? What's wrong then? Nakapsot sila po. Apay kasla kayo agkakapsot. Apay napaksuyan kayo sa amat nga duwa di tangataw. Kaya mo mlatan amutan. Apay kasla kayo agkakapsot. Sa Biloria Gumpad. Suyan kayo sa amat nga duwa di tangataw. Kaya mo mlatan amutan. Apay kasla kayo agkakapsot. Sa Biloria Gumpad. Naririnig ka host pero ako naririnig. Hindi naririnig. Oh. Madi ka mangag, kaibigan mo ide. Hindi na kaila manggig. Ay, nakapsot lang. Nakapsot lang. Mga man. Ano pa eh. Ata, manggig ka kon. Manggig ka kon. Yeah, wine. Padasin. Manggig ka kon. Hello. Wine. Partner, ang boses mo. Kung nakit, madin nakasaksak ni. Madin nakasaksak. Partner, ang boses mo. Kung nakit, madin nakasaksak ni. Madin nakasaksak. Done. Partner, ang boses mo. Kung nakit, madin nakasaksak ni. Madin nakasaksak. Mega Love. Shout out Ilocandian community. Marites Tagabi. Hi Marites. Makapapeke lang ate. Makapapeke lang ate. Headset ko madigayong nakasaksak isa may lagay ang boses ko. Martia. Iya. Magkakatawan niya. Jacket. Padasing man yung saksak kay. Baring na. Hello ka nga hello. Hindi ba kami nakasaksak? Ay, naggagwapo kayo na eh. Awang mit ko. Mangigawan. Wine. Mangigawan. Mangagkaon. Eh, kaya nagbasip. Kumapso mo. Kumapsot yan. Di bus. Nakapsot. Kuya sa om. Nakapsot. Yeah. Nakapsot yan, nakapsot. Ayan. Malaki. Kaya pala, yung mic ko na nga to. Ah, Ayan. Okay, nakapsot. Yung mic ko na nga to lang una eh. wine. Dito tayo, sumit lang. Dito yan, kahit siya sa umadimid, kaya mo dito yung mic na. Kaya yung mic na pa lang, nakakonect namin dito eh. Nakapsot na ta? Done. Wine. May atin. May atin napitan. Ayan. Okay guys, mag-shout out. Share na natin sa GC. Tayo natin mga kasama na rin guys. Done. Good evening po sa lahat. Sabi ni Rex TV channel. Mag-shout out. When may ating partner. Pinigdakan yung nigda. Kasla ka man na sa loob ng Burnay. Dede partner, may atayin. Itutok ko lang una eh. Dede Mike, tingimat kan ako, partner Viloria. Tapi siya sa tama, dirami ka doon eh. Maulang-ulang, dupay laing. Awan. Minum Abay ang sa naimas gipulutan ni kadadiri idirabi ta chicharon bulaklak. Kaya share tayo Napay. yung Dapat ito no rabi mo na sinabawan. oh, dito man. Ba't mo pati pangapitipot kayo mo. Na? Ba't mo pa'y pangato ko na. Ano na? I'm good.
O, katawag sa uwak na sa umad, di kayong nakakabit sa headset ko. Ayan guys, start na tayo guys. Oh. Mga host, new friend lang po si Kuya Rex TV. Observe daw po muna siya. Kaso Tagalog po siya. Okay. Okay lang. Kuya Rex TV. Kuya Rex TV, mega love shoutout. Maraming salamat sa iyong pagpunta, Kuya Rex. Kitam lagi ti da bisita. Naduma. And sige po Kuya Rex at para pa ma-observe nyo yung ginagawa po natin. May mga bisita. Maaaring makatulong sa ating YT channel. So, May mga yung ginagawa po natin Idol Rex. Kakaroon po kami ng tinatawag namin sa Ilocano sarong partibalay. Sa Tagalog yung dalaw sa bahay. So, and after, pagdating po ng yung sarong partibalay, yung dalaw sa bahay. Ang ginagawa po namin doon, ang activities namin habang dinadalaw namin yung bahay na nanalo sa ruleta. Ang ginagawa namin the same time habang dinadalaw namin yung bahay na nanalo sa ruleta, ay nag-BBLC kami. Ibig sabihin ng BLC, views, like, and comment. So lahat po ng activities na ginagawa namin sa Ilocano dyan, nakakatulong lahat sa aming mga channel. So, step ka lang po dyan, kapatid na Rex, para makita mo kung ano po. At ang DLC namin, dumuna tayo sa level 1. Sa level 1 po namin isurang korte balayon yung pandalo sa bahay. Ang ginagawa po namin doon, iniroroleta namin yung mga nanalo. And then after yung nanalo, binababa yung bahay at titigan kung hindi pa kadikit. At pagkatapos po noon ay ipi-play po siya ng 5 hours. Kung hindi pa monetize channel, 5 hours. So sabihin na natin kung 30 members po ang nag-play sa kanya, so 30 times 5. So 5, 10, 15, 50, 150. 150 po yun. Hours na yun, diretso na yun sa hours. So after po nun, pagka na-play na po ng 5 hours, iba't ibang bansa, let's say dito sa akin, ang bigay ng hours po dito sa amin is doble. So 5 hours magiging 10 hours. Times 2 po kami rito. So kahit kay Kadadiri, times 2 ang bigay niyan sa Pilipinas, sa ibang bansa, pare-parehas tayo niyan. So after ng level 1 at ikaw ang nanalo at dadalawin ka sa iyong bahay, magkakaroon ng activities sa iyong bahay. Kaya po nang gagawin natin ngayon kay Kadadi Ray, meron po tayong BLC, views, like, comments ng 3 hours minimum, maximum ng 3 hours yung dalaw. So mag-ELS ka ng 3 hours at doon gaganapin yung BLC. Irorelate rin natin yan, BLC. At Awan boses mo, Pawili. ang boses ko? Adan, Magawan-awan, Mike. Mahina boses ni host. Okay, sige, ganito na lang. Kasi, ayan. Tanggalin ko na lang to. Hindi English na sa... Mega love. Shoutouts sa 20 million in the house. Ayan guys, naririnig nyo na ako. Hindi guys, tinanggal ko na yung Tinanggal ko na yung mic ko. Tinanggal ko na. Hindi pa rin nakakabit. So, ganun nga guys. Kung narinig nyo sa yung paliwanag ko kanina, ulitin ko po ulit sa mga bisita po namin dyan na gusto sumali sa amin sa Ilocano community. Ito po ang ginagawa namin guys. So, sa level 1 po, Sarong Kartibalay. Ano sabi niyo, no? Ayun, sa Sarong Kartibalay po ay dalaw sa bahay. Kung ikaw po ay nanalo sa ruleta, dadalawin ka po ng buong member. So, habang ginadalaw ko po,
magkakaroon po ng activities sa'yo ang maximum 3 hours ng live streaming mo. So, pag dinala ka po, doon natin gaganapin ng views, like, and comment BLC. Sa level 1 po, pag ikaw ay nanalo, ipi-play ka po ng all members ng 5 hours pag hindi ka pa monetize channel. At kung monetize channel ka, ay 2 hours lang po. At wala pong skip ng harang yun. So, lahat po ng bisita ni host dyan. MJ Fernando, mega love shoutout. Sa mga bisita po ni host, observe po kayo para po makita nyo po kung ano po yung activities na ginagawa namin sa Lucandian community. Naririnig niyo ba ako, guys? Naririnig ba ako? Mangigak, no? Kuhain, mangag ka. Mamaya tayong clear. Loud and clear. Yeah. Tagalog po. Ayan, opo, meron po kasi Ilocano po lahat yung mga nandun. Pero nagpapapasok na po kami ng Tagalog para po makatulong. Sige po, ganun po. Sa Tagalog po na sa dalang bahay. Baka gustong pumasok ni MJ Fernando. Mega love shout out MJ Fernando. Sige po, MJ Fernando, kung gusto niyo pong pumasok, maaari rin po kayong pumasok. At dali lang. Tagalog po. Ayun, sa level 1 po, yun yung tinatawag namin sa Rongkar Tibalay. Dalaw sa bahay. Yun po ay niroroleta namin yung mga nanalo para po walang palakasan. Roleta po ang nagsasalita nun. Pag ikaw po ay nanalo, at i-play ka po ng member ng 5 hours pag ikaw ay hindi pa monetized channel at 2 hours po sa monetized channel. Kung 30 po ang nag-play sa inyo ng 5 hours times 5, so 30 times 5, 150. Kung sa iba't ibang bansa po, doble po ang WH ng gaya po dito sa amin ni Kadadi Ray. Pagka play ka po namin ng 5 hours, magiging 10 hours times 2 po. So, and then sa level 2, while habang dinadalaw ka sa sa bahay mo, kanya nag-live streaming ka dahil ikaw nanalo, may schedule po 'yan every other day. Ang Sarong Kartibalay, dalaw sa bahay. So, ang ginagawa natin sa dalaw sa bahay, ang activities natin habang naka-live streaming, ang ginagawa po natin ay BLC. Nakakatulong din ulit sa ating channel ng BLC, lalo-lalo na sa mga kagaya po ang views. So, views, like, and comment. So, yun pa ang ginagawa natin ngayon okay. So, ganito po yun, guys. MJ Fernando, sana po, mag-observe muna po kayo. Mamaya po tayo magdidikitan. Pagka nag-start na po yung aming activities, so, wala na po munang magbababa ng bahay. Okay, 18 million in the house. Maraming salamat. Iakyat na po yung hagda, iakyat ko na po yung ruleta. Pero for them guys, yung po mga member ng Ilocandian guys, magbababa po ako ng ng attendance. Iakyat ko rin si okay, attendance, Ilocandian sa Rongkar. Nagpag-atasakpay kung ni timplaan na kalimutan. Kabsat. Dali lang at i-akit ko lang yung yung doon. Ayan, andyan na si My Dream House. Okay, saglit lang guys at i-share ko lang itong natin. Link URL. Yun lang. Paano ko may share dito? Nandito pala ako sa taas.
Ha? Ibabakpay lang dito eh. I-share ko lang DJ ko. Ipin nyo ka nung Ha? Tamsak Kadadi. Salamat Adel and Joel. Welcome. Ayun guys, inakyat ko lang yung binaba ko lang yung binaba ko yung attendance diyan kasi hindi ko siya may comment dito kaya ako bumaba. Ayun kadadri pakipin mo laing yung DJ ko. Pin mo laing DJ attendance. Tapno makita da dito nga. Ato yung kabil mo tayo. Pwede tayong comment ko dito baba. Tapos, i-add moderator ko. Pin. Pin. Replace pin message. I-replace ko yung dadya nga to. Bueno, i-replace mo lang dito, i-replace pin. Oh. Atan. So. Okay. Oh. Tanda na malukatan. Okay guys, yung attendance, andyan na po. Nakapin na po yung attendance natin dyan. Mag-attendance na lang. And mega love shoutouts, 15 million in the house. Bakit bumaba tayo 15 million in the house? Okay, ang gagawin natin is, saglit lang. Wheel of Names. Attendance. Biginak mo na mga host, nagpadigos na lang Burias. Sige lang Sherlyn. Okay guys Dali lang natin, akyat ko na yung roleta. Para po makapag-umpisa na tayo guys. Okay guys, type present na po tayo dyan. Type present na po tayo. Ayun na yung roulette natin guys. Yan na lang yung natitira sa Present, type present na guys, type present. Dana po sa attendance, okay, check natin. Makikita natin dito yung third. Ulit. Hindi ko pala na-clear. Guys, ulitin nyo na lang, ulitin, saglit. Kadari, ikatimpay lang, pagkapin na, kadari, ako? Kaya nga to. Sukat na. Win, pakisukat man. And pin. Okay. Tapos, Bit lang tayo, ikuha ko lang. So, attendance na ako. Dana, at saglit lang guys, yung attend ulitin natin yung kasi hindi ko pala na-delete yung yung natin na BLC natin. Attendance niyo saglit lang guys
Present. Isang beses lang kayo dapat pumakita natin. Joins, mega love shoutout, John Joins. Kapitro Del, mega love shoutout. Lumakyan and Jenny. Udij. Ayan, si Jajan Tinagali. Yan lang guys. Shuffled na natin. Shuffled. Ano? Pa lang itong dance na ano bago. Bumababa na to 14. Nag-gimis ang ako pa. Natinag. Nag-gimis ang balay ko. Something. Try again. Nag-gimis ang balay. Ang garod. Again. And Yulikon. Gli lang guys ha. Ayan ka daddy rin in comment ko DJ Kon. In comment ko DJ Ipin ko man. Yun, ipin mo dito. Ayes yan na. Ayes siya Tara. Ayan, mega love shout out. Present. Okay guys, start na tayo. Pakipin na lang yung attendance. Ulitin natin yung attendance guys kasi yung unang binaba ko kasi guys, hindi ko na delete yung old. Hindi ko na delete yung old na attendance niya. Hindi ko kuha nito. Sige. Ayan. Sota? Ayan lang. Okay guys, sige attendance.
Okay guys, start na tayo guys, start na tayo, shuffle. Makikita natin yung mga lagi present. Alpangilinan, type present. Alpangilinan. Okay guys, wala ho si Alpangilinan. Wala po siya. So close Awan. na natin guys. Magro-roulette ulit tayo ng paniba guys ha. Meron tayong countdown dyan, 30 seconds. Guys, nakapin po yung attendance ha, nakapin. Kahit po guys, mag-attendance ako, mag-attendance din ako. Isang beses lang kayo mag-send ha. Nakabsat, isang beses lang kayo mag-send. Kaibigang Willie. Ayan, ako na. Bilangan nyo. Kaibigang Willie, mamaya na ako, mamaya. Close ko muna guys, mauna muna kayo. 15 million in the house. Wala yung iba, nasan sila? Baka busy pa sa trabaho. Done attendance. Done. Bro Paulino TV. Absent. Wala si Bro Paulino. Hindi mo na natin tatanggalin yung pangalan nila guys, baka mali lang sila. So pag wala pa rin, tatanggalin na natin. Magne-next episode na tayo, magne-next season na tayo. Wala rin naman siyang last episode eh. Bro Paulino pa rin, tanggalin ko na ano? Wala siya. Tanggalin ko na to. Wala, hindi siya pumunta nung ano eh. Done attendance. 17 million in the house. Mga shoutout po sa inyo lahat. Benita Mix Vlog present. Maybel Corotan. Already Maybel, awan siya.
Countdown natin kay Maybell Corotan para ano yan, pantay-pantay. Wala rin. Busy, Ayan, busy. Guys, huwag niyong kalimutang magtamsak kay host ha. Huwag niyong kalimutan magtamsak kay host. Wale, sabi ni Cabres. Kasi nandiyan pa ba yung bisita ni host? Wala na yata. Al, Ano ba na yan? Pangyan. Second time, wala pa rin si Al. Tanggalin na natin. Second time, napatawag na si Al. Wala. Wala si Al. Sorry apo, tambay ko pa lang ato si Tikta Agdalos kanipay. Bilin Labitoria Vlog. Dalos kami pa eh. Sige na, bilin. Ayan ka, Daddy Ray. Ayan si Daddy Ray. Sige nang, yung babae ti balayo dito. Ayan si Daddy Ray. Ano ba? I-type ko mo lang di present. Sige, gibaba kay ba yun, no? Iwa Video ko na balay. lang ka, Daddy. Brag. Sige lang, guys. Balay. Balay ka ni Pinto niya. Nabunot ka rod. Jack. Akin yung video ko YouTube ko. Pumi. Sino? Sino ko tong-tong? Nanay? Apa itu tumawag nanay? Second time Okay. kay Maybell Corotan, wala pa rin. Kaya na, gibaba kay, jare ba nyo bali ni Daddy? Tanggalin na natin si Maybell Corotan. Ito eh. Badi 29 siya. Tila tagaro din. Oh. Surat mo tingnan. Makasuwal ito. Dan. Ano? Next year, klasa na susunod kay Daddy Ray. Susunod kay Daddy Ray, si Shane Tuason. Ito pa. Present. Tepay present. Kita na. Tapos baka mo. Galak million in the house. Okay, madi mo. Yan, hintayin lang natin yung ibababa ni, ni Kabsat ka Daddy Ray na nasa pa BLC ni Kadaddy. Oh, Sherlyn, Novi. 7 a.m. Kararating pa lang yan ni Kadaddy, galing trabaho. Natutulog, kaya ganyan mapungmata ni Kadaddy. Dyan. Surat mo man na eh. Ay. Surat ko. Pag magbubuhat ako. Oh, sige, kakarod din. Baka maladaw kan. Magagatan na ya.
Ekong Tech, hello mga host. Ayan, maraming salamat sa iyong patamsag dyan, Ekong Tech. Maraming salamat. Kumusta kong? Taga Toronto mo lang data, kaibigang Willie. Taga Tiagi Oh, sa baka. Toronto ka rin. Taga Santo Domingo. Ti asawa nata kay anak ni Uncle Ulyan. Diyan Santo Domingo. Ayan guys, nagbaba na si Kadadre. Sige, Ekong Tech. PM mo ako, baka gusto mong ano, at meron kasing grupo ang Canada ngayon. So, PM mo ako. And then, the same time, kung gusto mo sumali dito sa Kanjan community. And then, channel ko, Kapsat Ekong. Kaigang Willie rin lang, FB account ko. May mga, Canadian vlogger na rin dito na, na kilala natin. Magkakaroon ng, collaboration on sa summer. Okay guys, kadadiri na tayo. Sugod na guys, kadadiri. Okay guys, kadadiri na tayo guys, kadadiri. Sige, Kapsat Ekong, i-PM na, no, kahit masumali dito yung community, may Ilocandian community. PM na kami lang. Tatno ko. Okay guys, punta na tayo kay Kadadi Ray. Kapsate kong, nakakaintindi ka ng Ilocano, Kapsate kong. Ano mo na lang, kung gusto mong sumabay, dumikit-dikit ka na dyan. And then later on, after ng ruleta namin, ibababa namin yung bahay mo. Babalikan ka namin. Kung hindi mo pa kadikit yung mga nagbababa ng bahay dyan, pero wag ka muna magbababa ng bahay tapusin lang namin yung activities namin. And then after, pagkatapos ng activities namin, bababa namin yung bahay mo. Okay, sige. Ayan, thank you. Guys, sa mga visit ni host dyan na nag-observe, sumabay na kayo guys. At saglit at ililista ko yung sumusugod na. Ay bababa yung bahay mo. Dahil yan. Yan Ray. Dasirik mo dyan Ray? Apa? Nyangkal? Dasirik mo? Adangkal. Ayan guys, kadadiri na tayo, kadadiri. Sige kung sugod ka na kung. Sa mga bisita ni host dyan, pwede na kayong sumugod. At ililista ko po yung channel nyo rito. Later on, after mga activities, ibababa rin natin yung bahay nyo. So, Ekong TV. Yes ka? Yes ka? Guys, yung attendance dyan sa taas. Sa
mga member po ng Ilocanian community, yung attendance po natin nandiyan po sa taas. Huwag mong kalimutan mag-attendance sa Dumakyon Trip. Ayan, Dumakyon Trip 7. Switch account guys, switch account. Doon sa Ninja na isusugod nyo rin guys, i-type nyo yung channel nyo ha para po makita natin. Baba ka pa inong. Babak pa iti. Balay mo. Ay. Quick kan views like nan basta balay latan yung may kaduwa nga ibabam. Balay laingin. Balay. Kung lang itis mo lang yung kapila dito. Yuni, Lazy Delight ang sa kanang host. Ayan, sige, Lazy Delight. Sugod na. Andiyan na si Daddy Ray. Si Daddy Ray ng ano. Ay sa mga bagong dating na Ilocanian community, mga member na Ilocanian, andyan yung ano ha. Andyan yung attendance sa taas na pin. And then, host ka Daddy Ray, pakilagyan daw ng jacket yung mga wala pang jacket. Meron na. Dumakyon Trip. Laraflex. Okay, meron na kayong jacket. Ang jacket ka dyan, host. Guys, switch account tayo ha, switch account. Para po may dagdag yung ano natin, yung sugod natin kay ka Daddy Ray. At the same time, i-type nyo rin yung ano ha, kung i-type nyo yung channel nyo para pa makilala. Ayan. Pero may kandigyan ninja nung, kahit hindi nalagyan ng jacket yung ninja. Oo, sige. Nung ninja na lang yung pinasugod. Okay guys, sige, punta na po tayo. Bilangin natin yung pumunta kay Kadadre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 pa lang guys, 16. 16, 17. 17 pa lang guys ha. Sugod na kay Daddy Ray. 3 minutes more to go. Share in person ha. Mag-ready na. Gmail. Den 25 K1 Ayesha. Ayun. Thank you. Thank you Ayesha. Yun. Nilden. Ayan guys, paalala ha. Doon po sa mga active sa ibang GIS, pero pagdating dito sa atin sa activities natin na hindi active, ingat-ingat na po at yung ating mga monitoring team ay monitor na po kayo. At wala po tayong magagawa pag sinabi po nilang tatanggalin po kayo sa ating GC. Yan, kasi po napapansin po nila na active sa ibang GC, pero sa GC natin hindi po sila active. Ayan, sige, ganyan lang po guys. Makikita na po natin sa attendance, i-compare natin yan yung palaging absent. Para po, maging fair lang po tayo. Sige guys, sige, so good na. Sherlyn Tuasa, 1 minute and 30 seconds na. 1 minute and 30 seconds. Mag-ready ka na, Sherlyn. Hello.
Nauli mo ka. Sherlyn Tuasundan. Ekong. Kaibigang Willie. Anong oras ang LS nyo? Schedule ato'y pare. I-message mo ni kaibigang Willie ta ano friend mo ti Facebook na. Dati tawag ni co-host. Okay. Awan boses. Awan boses mo. Yan. Ay, mangig na kon. Ayun, sa tekong hanak pa lang maka LS ta ko. Copyright strike na hanak pa lang maka LS. Di PM naklatan dito dito Facebook account ko kay Bigang Willie. Search mo lang nga makita na kon PM na. Eh kung need mong magbakas sa bahay na sinugod mo. Siya kapsat ekong no asin na lang gibabati balay. DJ lang ti sarong karan tapos views like comment ko na. Ag views ka daem tapos like and comment. Tapno ko makita da yung comment mo sobrianan da kano ko. Tagadtayan nyo mo lang data. Kaibigang Willie. Taga Toronto? Buwan. Sakto ko kapsat ekong adati collaboration ti Canadian vlogger by Summer Center Island. So sakto to. Sherlyn, pwede na babaka na ng bahay, Sherlyn. Pare ekong tech. Sherlyn, type mo present, views, like, comment, and then your link. Ayun guys, Sherlyn Tuason na po tayo. Mega love shoutout, 20 million in the house. Jackie's channel, mega love shoutout. Ayan guys, Foodie channel, Ninja 101. Ayan, nag-comment na siya. Jackie's, tambay ko lang kakabsat. Tamad daw pa dinner kenda amo. Ayan, timing kasi ganitong oras, nasa trabaho pa yung iba. Jacket na lang kay ano, pa-jacket na lang kay Gon. Bakong Willie. Oh, sorry. Pa-jacket daw po si Jackie's channel host. Meron na Jackie's channel. Jackie's Ayan, TV meron na rin Jackie's channel automatic. Sige, Ekong, so good ka na dyan para ano. Bakas ka laing ta. Shirley Tuason next. Ano yung ano ni Sherlyn Tuason? Views 59, likes 38, and comment 47. Ayan, may mga nag-comment na doon. Guys, switch account tayo guys ha. Switch account. Ang sakos, pasensya. Kakabsat. Anda kay Laobra. Mag-mute na lang. May sa oras pa sa actor Mark. Thank you. O sige lang NGO. Sherlyn.
Where Diaz, tambay ko lang atoy. Lara here. Ayan, si Kapsat Lara. Lara Felix. Charlene, ayan. Switch account tayo guys pagkatapos ng isang account natin. Alam nyo guys, yung pag-switch account sa cellphone, mas mabilis. Pag nag-switch account kayo, isave muna kayo sa account na yun. Pag may nagbaba ng bahay, isugod nyo na yun and then another switch account. Pagka-switch nyo ulit, stay nyo ulit yun, ikot-ikotin nyo lang para hindi kayo mahirapan. Big love shoutout Kapsat Marites. Ayan si Apo Sekretarya. Yan. At Kapsat Ekong. Madam na resibo ka Kapsat malpas trabaho. Sige lang. Kapsat Ekong, kastilangin is, hamo ka pala dumigdikit dagita ako. Data pala dikitam dagita may bababa. Agbakas ka lang. Tapno masoblyanan da ka. Ta ibabak jabalay mo damdama. Ta dumikit dan to kanyam. Bukan dyan YouTuber Tom Sakdan host. Ayan, si partner Gloria. Switch account guys, switch account. Love shoutout 20 million in the house. BG lang, lunchtime ng mga camel. Sige lang kan. Igurot ako. Ilistam lang yun. Yung mga naka-video dyan guys, ilista nyo yung ano ha. Ilista nyo yung mga nanalo sa ruleta at ABLC nyo. Muntik na hindi ko makita. Muntik na mag-lobat to. 3 minutes more to go. Bago na natatana yung klase mo. Aga pa ba? No oras klase mo? Ipapa-on mo tapos magkukumot ka. Niloko mo lang sarili. Papa-on mo yung electric fan tapos magkukumot ka. Ayan guys, sige, sugod na tayo kay Sherlyn. Ilan na sumugod kay Sherlyn? 1. Kapatid kong ikabil mo lang ako, JRBT ko na tinagat channel na S1, S2, no, bagong dikit S1, lumang dikit S2. Sa mga kararating lang dyan guys, yung attendance nasa taas. Nag-message ako sa FB Kapsat. Okay, sige Kapsat Ekong. Check ko damdama. Malpas dito katay dito. Malpas dito activities. And sige, sugod-sugod na guys kay Sherlyn. Jenny. Andiyan ba si Jenny? Jenny Audrey. Mag-ready ka na Jenny Audrey ha. Jenny Audrey, mag-ready ka na. 1 minute and 30 seconds. Ayan, S1. Nagbakas ka na ko, Kapsat ako, Ekong. Mag-ready ka na, Jenny. Type mo yung print and then views, like, and comment. Sherlyn Bayud Quason, Kito Kambal ni Sherlyn. Ayun.
Sige, kapsat ekong. Tapno ka. Check ko damdama di kayo message mo. I-add ba ka no? DJ ko kapsat kada dire. DJ Jayab yung arita. In Ah, briefing ko hanan. Reply din send ko J ko J. Dahil J ka tayo. J rules tayo. baka masadot. Bamon, ano nag-reply, bamon. O no, baka nakapay na sangaw. Bakahan pa eh. Ano pa isa nabasa eh. Busy siguro. Kita mo, ano mag-reply, di, bebean mo. Karon. 30 seconds. Sige Jenny. 30 seconds. Kinanta man gayam. Baka no binasanan ko. Eric Mata. Yan nakita ko na ano. Kapsate ko nakita ko ni. Thumbs up na kang bambit. Damdamagak. Ayun na Jane. Ni binasa na lang. Binasa na lang. Ayun. Han nga nag-reply. Hampay nga nag-reply. Masadot, twin no ko. Namamok di ko idi aja, di na pag kami nagpa-change star, idi ko idi aja. Las ko. Okay, sure. Ano, Jenny, baba mo na yung bahay mo, Jenny. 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 Drop your pass. Ayan guys, kay Jenny na tayo. Present. Views 22, likes 5, comment 7. Okay guys, Jenny na tayo guys. Jenny. Norway. Ayan, may kasama tayong taga Norway guys. Si Jenny. Ayeshanam. Next ka, Ayeshanam. Kada dire pa-update lang hindi ko kamsa di Oy, di kinyak na tay. friend. Update lang yun no. Mm. Monitor ako sa mobile ko. Work na kasi ako. Okay, sige, Kong. Sige, Kapsat. Sa dinugayam, ayan mo, dito yung Toronto, Kapsat. Kapsat, Kong, saan ka sa Toronto? Ayesha, ano yung A2? Ayesha. Scarborough. Vincent Weston ako. North York. Kasi di Winston. ka lang gayam. 30 minutes away. May nga banda ka? Vincent Weston, North York. Winston. Tanong sa aja, kasi singko mo lang ko. Malaki Jewish. tayo doon. Yung mga ko. Ayesha, ano yung A1, ano, A1, Ayesha? Si Jenny, J1, lagay mo, J1. Agora katag buyakin ni ko.
Medyo ko na. Alam mo na aja ko charger. Three minutes more to go. Ayesha, mag-ready ka na. Ayesha. Hello po, katatapos lang ng work ni Al. Ayan, katatapos lang ng work ni Al. Kaya panghuli ka, Al. Isugurin mo na yung madadatnan mo dyan, Al. At yung mga nanalo, balikan mo na lang ha. Si Daddy Ray, Sherlyn Tuason, pangatlo si Jenny. Si Al, natawag na yung mo kanina, twice. So, na-remove na. Pero ibababa natin. Kung ano yung madadatnan mo dyan na nagbaba, sugurin mo na. Tapos, sugurin mo na rin yung previous na nanalo ka, Daddy Ray at saka Sherlyn Tuason. At ibababa natin yung bahay mo mamaya. Sulat ko na rito, Al. Sige, Al, sugod ka na, sugod na. Ginilden 25. Bakit? Yun, si Ayesha pala yun. Ayesha pala yun, ninja pala ni Ayesha yun. Tapos si Kadadiri, Ala, siya yung unang nanalo. Pangatlo pa lang yan si 1 minute and 30 seconds. Ayesha, ready ka na, Ayesha. Hello, Andre. everyone. Good morning, Andre. Shout out. Good morning, guys. Good morning. Good morning, Andre. Good morning, guys. Good morning, guys. Ayan, dun sa isang tumuwad dyan, maraming salamat sa pagtuwad mo. Hindi ka masaya sa ginagawa namin, tumuwad ka. Thank you. Go. Yes. Okay, go there. Okay. Okay. Bye-bye. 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 Behave in the school. Ayan guys, may isang tumuwad kay Kadadri dito sa live nyo. Pero hindi siya masaya guys, hindi siya masaya sa ginagawa natin. Sino? Tinuwadan na kami sa nung Okay nga. kagura na dito, ararami din tayo. Oh, yeah. An kaya't makatulong. Silip-silip lang. Ayan. Sige lang, Kapsat Dolores. Okay, 30 seconds. Magbaba ka na, Ayesha. Alan, dyan yung attendance sa taas. Nakapin yung attendance. Sa mga late po, may attendance po tayo nakapin. Mag-attendance na po kayo. Ayesha, magbaba ka na ng bye, Ayesha.
Yes, Shanam. Dito pala ako nagbaba. Ayan, views 141 to 141, hindi pa nag-ano. Like 34 to 45, comments 28 to 51. Marami sumugod. 28 to 51. Sino nga dyan nagtuwad? Isurok daw naman nung nakasano ko, mangkita. Ah, Ano, makita noon niya nga bansa DJ nagtuwad. Kamo makita DJ channel nang im DJ bansa nga nagapuan natin nagtuwad, makita mo. ah. Ayesha, baba ka na Ayesha. Ayesha, baba ka na. Surak ko digiti ko, taganda mga buyaanan. Shirley and Jenny lang naabutan ko. O sige, ano si Kadadi Ray? Si Kadadi Ray, ano mo na, tumingin ka na lang doon. Yung chicharong bulaklak niya, ang sugurin mo kasi yun ang binaba niya. Yung chicharong bulaklak niya. Okay guys, kay Ayesha na tayo guys. Yan, bagong dikit itong ano ko Ayesha. Ano yung binaba mo? 6 minutes yun, maganda yun. 6 minutes ang bab. Update. Views 59 to 60. Kulang pa yung update ng views niya. Like 38 to 49. Comment 47 to 71. Ang dami mong comment. Oh. Ang daming sumugod sa'yo pero hindi pa nag-update yung views. Sherlyn, mamaya pa yan mag-update. Ang likes niya lang is 11. Dati nang na-likes yan. So, yung iba dati nang naka-like. Sa comment, 47 to 71. So, maraming sumugod. Switch account sa mga hindi nakadalaw na switch account guys. Para pa madoble na yung ano natin, madoble na yung mga pagsugod natin. Migo Korotan, kakauwi lang. Yan guys, attendance lang. Nakapin yung attendance yan. Shout out, Mabel Korotan. Di ba naabunot tayo ni Mabel? Yun, yung mga namin sunod, no? Kasang-sangpo na. Oo. Si ibababa yung ano, kung ano yung nadat na mo dyan, Mabel, sugurin mo na.
Jenny, views 22 to 50. Ayun, ang daming dumagdag kay ano. Likes 5 to 24, comments 7 to 29. Oh, ang dami sumugod kay Jenny. Yung views niya na dating 20, naging 50. So 28. 28 yung views niya. Anya nalipat akmet ag sublin, sabi ni Tagali. Kahit Kapay ako, nga nataw-tawan. nagkapkapan ng kapitana. Kita na orang na panamon. Kapitana. Ugh. 3 minutes more to go. Ayan, sunod na ako. Oh. Kaibigang Willie, delete ko na muna. Susunod ako kay Ayesha. Marbikin, asiligkan eh. Enjoy ako yan ni Ayesha. Pintas yung music na Ayesha na. Walay ngagkanta gayam ni Ayesha. Eh, napintas yung music na. Hmm. Uy, Aray ko. kita niya video niyo. Kita niya video ko. Aray. At dati tuwag kong aduwa. Baka Ni. baka ka mainggit. Nakita ka UAE. Ha? I-check ko pa yung naman dati may isa. Dati may isa lang dirikit. Dati i-check ko isa madam mo. Sige, nangay nga raw. Muso kaya da. Dati kaya na di supportarak. O na. Kung saan siya masaya. Tinawaran na di $80 ko. Kahit na makigoodbye ka 40 kanyak. Bulo mo. Okay lang yan. Mas tuwad. Masarap yan. Depende. Amoy. Marites. Siyempre, positive vibes. 1 minute and 30 seconds. Pare contact. Sino sunod kay Ayesha Kabsat? Siya Kabsat, kabsat siya. Willie? I-kabil ko. I-type ko ulit. Shout out, Ekong Tech! Ayan, shout out to. Sabi ni ate. Welcome to the Welcome. Bayaw ko naman ta. Ilocanjan YouTuber. Bayaw ni bakit Willie ni ko. Nagkasinsinda di bakit na. Ayan. Insecure host. Hindi Al gusto makihati. Ayan, 1 minute pa. May 1 minute pa si Ayesha. Guys, Ayesha pa tayo. Ayesha, wag ko kalimutan. Ayan, ang sweet daw ni Kamami. Ha? Sabi ni Jenny, ang sweet daw ni hello, Kamami. Mare Kamami ka no? Hello, Mare Kamami. Hello, hello! Kamami in the house. Ekong. Kamami. Shout out Wala ni Kamami. Marites Tagabi. Shout out mit kanya Marites Tagabi. Namasida. O, pa. Awam pa. Luto pa lang, Anong Marites. luto? Panak pa yung kuskus. Jai, tulog ka garaw. Okay guys, bababa ko na rin yung bahay ko. Next, kaibigang Willie guys. Ano oras ka itulog na? 1, 2, sandali. At nagbaba si sandali lang guys ha. Didelete ko lang muna. Tanggalin ko muna. Nagbaba pa si Ayesha. Ilan na ba yung sumugod kay Ayesha? Bilangin natin yung kaya.
Sherlyn, ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, May 9, 10, purutan, nabayagan na nga, wanan, naibusan. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24 guys, 24. Dapat dinuguan na. Okay, time's up na po. Nabura ko yung ano ko, saglit lang ha. Present. Kita binaron. Views 100. Likes 53. Comment 34. Ayan guys, kaibigang Willie. Kaibigang Willie na guys. Sige, babakan. Yan. Pag nadagdagan ng tuwa, isa sa inyo dyan, ang galit sa akin. Baka dagatay ko ang madagatayan. Makita comment lang ano niya nga bansa nung. UAE, may siya nga, Tim Mowad taga UAE. Okay guys, so good na, kaibigang Willie. Next, Meloria Gumpad. Huwag niyong i-skip yung harang. Alam niyong gawin niyo dyan guys, pag may lumabas na website dyan, i-click nyo lang, puntahan nyo yung website, and then after nun, scroll kayo pababa, and then balik kayo sa video, and then start nyo ulit. Pag nangalahati na yung kulay yellow ng ads, skip nyo na. Pwede na siyang halimbawa ganito, okay na yan. Data website na, i-click mo data website na ita right side, dati website ngamin nga rumor dita. I-click mo data ayan di left side na, yung website. Nalpasan. Mag-new tab yan. Pag nag-new tab, scroll down nyo, and then back to video kayo. Tapos no naka-good one, skip yun. Hello, Kamami, sabi ni Jojo Wines. Ayan. Ekang Tech, si kaibigang Willie ang next, sabi ni Tita Gali. Okay guys, sugod na guys, kaibigang Willie. Next si Meloria Gumpad. Tapos yung last na dalawa, hindi ko na iroroleta. Mag-uunahin na natin si Marbiken or the other one. Sino pa ba yung isa? Depende ang sino siya kanila mauuna. Okay guys, sugod na guys. Bit lang na nga, panto lang siripin yung ko. Absent si Marbiken.
Si Al-Ali ang meron. Baka pwede sugurin niya. Di pa din sugurin si Al-Ali. Ayan, sige guys. Ayun. May nagwan pa kay kaibigang Willie, oh. Thank you, Gertrudes Melchor. Ayan, si Dumakyan Trip. Thank you. Bugbugin ka dito. Bakit ba, Jay? A1. Dapat sukatan na janagan na. Ah? Kamami TV. Dahil sukatan na Kamami Jer TV. Dati kwa na ni manang kwa kadadire. ARSM ano MN Te? Sige puro foods ti vlog namit. ARMS ano? ARSM kuna nan sajay. Nagdangag. ARSM. Yun, ARSM gayam, ARSM. ARSM. Baliktad siya eh. HRM. ARSM. Ha? ARMS ha? Saka basta ka tifon siguro kita ikman. Jan Bill. ASMR gayam, ASMR. Puro foods. Dati bisita. Ay, yun ko lang ata. Okay guys. Partner Biloria, sunod ka na. 1 minute, ready kan, 1 minute. Partner Biloria, 1 minute, ready kan. Sakton to nakasublida aminin. Ready, Partner Biloria? Oh, isumilagayam nga ko, isumilagayam nga. Kaman ni Marviken, kung na ni Tita Galit, duduwa dalang gayam ni Tita Galit dito ni. Jay. Ay, duduwada. Dito na bati, Tita Roleta. Isumilagayam ako ni Marviken, kung na duwa da gayam na batin. Marviken. Una inta ni Tita Galin. Makinig kayat na muna ni Tita Galin so maganawan ka. Ayan, doon na tayo kaya Biloria Gompa tayo guys. Ay, sa atay. Ilokan dyan YouTuber. Partner Biloria dito. Guys, Partner Biloria tayo. Ganito yung sabi ko guys, oh. Visit advertise lang. Nung na-visit mo advertise, mapanti sa baling data. Tapos ang new tab data, scroll up lang. Yan, scroll up. Tapos back to video, start mo rin.
No naka-half DJ kulay yellow nga lining nan, no naka-half di kulay yellow nga lining nan, mabali niyo skipin. Visit advertise lang. Tanaduan, skip. Skip harang. Siya ti pagay ayam ti ko ti harang. At least 1 minute lang guys ha, 1 minute. Manood lang ng at least 1 minute guys para pumasok yung views. Kasi pagka nag-like na kayo, nag-comment din, umalis na kayo, hindi po siya counted yun. More than 1 minute guys, 1 minute and 30 seconds or 2 minutes. Switch account. Okay, Marbiken. Marbiken, ready? Sumusugod pa ba si si Maybel Corotan at saka si Ayan, sumusugod sila Maybel at saka si Al. Nasaan si Al? Ini battery, lobat ate ko. Nandiyan ka pa ba, Al? Nita's Vlog, Sangil, Benita Mix Vlog, B2. Ayan, si Gertrudes Metro, B1. Yung mga naka-BG-BG dyan, yung di kayo nagko-comment na nag-BG lang kayo tapos di na kayo nagpakita. Ayan, sila ng Gio, kanina pa yan, kahit na BG-BG, mayat maya ang comment niya. Mga hindi naka-BG na hindi na nag-comment, nagpakita lang sa attendance. Makikita rin natin yan, guys. May monitoring team tayo, guys, na mo-monitor nila kung sino yung nag-attendance na umalis na kaagad. Naka-BG pero hindi nagko-comment. Tingnan nyo si Adela at saka sila ng Gio. Naka-BG sila pero mayat maya sila nagpaparamdam. Okay, 2 minutes more to go. Marbiken, nag-ready kan Marbiken? Susunod si Tita Gali and then next Al Pangilinan and then next Maybel Corotan.
...30 seconds more to go. Marbiken, ready mo, tayo babam dagusin. Marbiken. Dito lang din ho, sensya dito kasi amo ko. Okay lang igurot ako. Matamsak ako ng premiere mamaya, guys. Ayan. Sige, Kapsat Rodel, madamdama. And then si Ekong pala, ibababa din natin si Ekong, ha. Yung bago nating magiging kaibigan si Locan dyan. Hindi, nalaglag si Kadadi. Bit lang Kadadi, ah. Pokata. Ang ko Ayan. yung kabel. Nalaglag si Kadadi. Duwa nga ko yung sugsugod ko. Ayan, tigdadalawa yan. Tigdadalawa tayo, guys. Duwa nga ninja dagat yung sugod ko. Marbiken. At dito ni Marbiken. Marbiken, baba mo na. Marbiken. Nagdarakil man, dito kayang bigori ko ni. Sapal man ti ahitin. Hindi pa masangon no kan. Nangaron. Uma. Madik masango aghat ahitin. No, may garan di ubing ko no ka very spiky ko na. Lalo dito uriya, dito buko ni. Spiky mouth. Ano. May dito tanda pagigaman na ni. Papukis ko na kinabagit ka mati. Kaka-whitey ko na ni Maybell Kurotan. Kaka-whitey o Maybell, di kayo mag-asawan. Malipatan yun. Nalipatan na gasawan. Oy. Sa dagbirok tata, naladawon ah. Kung ano ka mami, pagkapit ka gamin, kadadit, ano di ka matinag. Awan. Di lamay sa dodya. Ayun guys, ano na tayo kay Marbiken na. Sugurin na natin si Marbiken guys. Hahaha, kadadi. Yes. Lipata. Ito yung sinasabi ko, ito yung harang ni Marbiken. And then, visit advertise tayo dun sa taas. May visit advertise. Ayan. Pupunta sa new tab. Scroll down kayo. Marbiken. Yan, scroll down. And then after, back to video. And then, panoorin nyo ulit. Ayan, panoorin uli yung harang. Pag naka 50% or 60% to 70, pwede nang i-skip. Unify all data, Bocademo solution for marketers, white papers and reports, case studies. In store, e-communication, visit advertise. Daddy, lipati ko, sinakwatch hour. Kung nang lipatin na ano di, agasawa ni Miguel Kurotan. Manglok. Anda ka no mo, at nga mangloklo kumat ko na so nga nakano kaya tayo. Awan mang ar-aryek. Kantaan na kayo man ni Partner, Velorian na. Nung may saak, baro, kit makas-asawa ak. May mayat ka no mo dali awanan kaysa agsipot-sipot ka. Mga sawa ak, ianat ti manalon, taisot, magustwak.
No agarado, agarado akmet. Agarado ka madwa. Tingat rabi i agreeing kami. Agin inarado kami. Wait, DJ nga kanta eh. Mm. No may sa abaro. It magas asawa mga sawa ak ti Oh, may bell dengga mata. ta isot magustuak. No agtudok akmit. Inudok kami adwang. Tingat rabi i agreeing kami. Tinudok kami. Adangan tangay mga kasya eh. Diklam mo di ka na. Katawanan ni Mabel. Katawan na latan. Tayo. DJ nga kan. DJ lang ako ng tiket ko nga kanta. No may isa at abaro. It magas asawa mga asawa ak ti anak ti manalon. Ta isot magustuak. No agarado akmet. Agarado ka madwa. Tingat rabi i agreeing kami. Agin inarado kami. Ang haba ng harang ni Marvy. Tindog na rod. Ikatawak latan. Kadadi awan mo ti may lawan. Nyagat ta may lawanan. No kaya mo aga daw baka makasara ka ti bartag kaanon. Ken, Marvy, baba ka pa. Natakpan na yung ano mo, Marvy. Marvy, Ken. Natakpan na. Ala, hindi pala ako nag-sit ba ako? Kakaturturok pay. Apo. Kaririing kasangsangpit mo lang kak. Ay, Oh, pang, naturog at labas shit. Napana nag-overtime. Kailangan da jay. Anak ko mamapan ka. Ako mo tagi guide ti tao jay. Overtime. Domingo. Napana. Anak ko kahit tag-overtime ko awan kapilitan. na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Okay, Tita Gali, ready ka, Tita Gali? Tanggalin ko na to, ibaba ko na yung ano. Ibaba ko na to, ibaba. Okay. Ayan, Tita Gali, ready ka na, Tita Gali. 2 minutes more to go para kay Marby. Guys, switch account kayo, guys, ha? Switch account. At update sa mga naibaba na yung bahay. Update lang po, update. Update. Tingnan natin, ilan sumugon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ayan, 25 sumugod sa akin. 25 comments. View all videos.
Binaba ko kanina. Slide line. Ay, 64. bye-bye. 6. Say bye-bye. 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 Bye-bye, Andre. Bye-bye. Mm. Okay. Behave in the school, okay? Yeah. Okay. Bye-bye. Bye. Okay, Tita Gali. Baba ka ng Tita Gali. Na BLC na kon. Di na minsan kabsat. Nalpas ka niya? Hmm. Na BLC kayo din namin siya nga sa Rangkar? Tita Gali? Sure ka? Dapat lang may ginagan mo Jerolet ha. Tayo ma, baka nagbabawi ka. No, sumaro no ni Al ditan. Al, agredy kan Al. Seconds lang yung binaba mo noon, Tita Gali. O ni Mabel. Ibabamlatan, Tita Gali. Haha. Nyati ibaba na nga eh. Sige Al, magbaba ka na. Andiyan pa ba si Al? Patitapin ni Al. Sumugtod ni Al. Ibaba na, Tita Roxin. Awan. Mamiss you, Tita Rong. Pasensya Al na, host. Pangilinan, ano ka na? Al Pangilinan, where are Okay you? lang. Lie, sweet delay. Madimpilitan lumade. Pasensya na, host. Jack maka-switch account ta nakapsot net ko. Sumugsugodak naklatan oray Jack kasali. BLC. Okay, Lice. Thank you, Lice. Yeah, pagka may time pa tayo, nasa pa 5 minutes, dapat ko ani ko ibabata yung balay ni Lazy Delight. Sumagsugod meet lang gayon so na. Al, Tumaktakin sa ni Ate Al. Haha ko. Wingayam nalagip ko seconds lang namin yung babam. Sila win side. 2 seconds lang di imbabak. Hindi nga no met kayo nga umulitak at di okay lang tamet. Ano? Sige, Tita Gali, pag-urayan tayo kini Al. Parit ta ni Al ni. O sige, baba man Al. Lagi baba kan Al, present, tapos views, like, comment, and then your link, baba mon. Tapos, may bell kurota, nag-ready kan. Ni, ayan na nga rin yung link mo ngay ko. Ayesha. 100. Eight. Pahanap pa nga nagka. 100 to 100 to 150, yung likes niya, 61 to 81, and then 73 to 95, comment. 22 ka nag-comment. Doon Damdaman nalipatan ka, yung pinag-like. Dati baba na ni Al Pangilinan. Okay guys, Al tayo, Al. Al Pangilinan. Nako, loko-loko mit diri. Internet kun.
Hmm. Ito itlog. Talong nga itlog. Gulay na, ginasan. Ang maka di cellphone pa. Ha? Ang makasugod. Agkaanak man. Diligan. Ano? Kaya ka na nililigan? Late nakmaning kakasat. Tapos sampit ko. Agga po work. Okay, liligan. Kumakmakma. Anak kumam kamatakon bitusi. Kumamat kayo. Ayun, nakakonect na. O, di makakonect. Di wifi ko ngayon ito eh. Okay. Ya. Al, baba pa ng isa ba? Al? 3 minutes more to go. Al, baba ka na, baba ka pa ng isa. And then, Maybell, ready kan Maybell? Anong maka-get over dito? Ituwad mo nung.
Ngay. Ya mga gan, nakami utak sa matan. Awan boses na. Hindi ka mangag. Ang mga nakwili. Awan bosisan. Ayun guys, si ano na, next Mabel Corotan, baba ka na Mabel. Mabel. Baba ka na Mabel. Guys, sa mga wala pang attendance yan, nandyan po yung attendance. Ayun guys, Mabel Corotan na tayo guys. Pero mo ilot na ni Maybelline. Yan guys, Mabel po, Mabel. Next, Lace with Delight. Ready ka, Lace with Delight. Mabel Corotan. Guys, Mabel Corotan na. Lace with Delight. Mag-ready na lang si Lace with Delight. Bro Paulino TV, mega love shoutout Bro Paulino. Attendance kayo guys sa mga wala attendance yan, mag-attendance na kayo. Bit lang absent, upang ko lang. Tayo jubing ko. Naka-live ni ko Jenny. Kiligtan.
Ha? Awan pa ni kadad ay ni kaibigang Willie. Ha? Dito na kaibigan. Nagdigdan. Sino? Di ba kakabay ako? Hmm. Da. Sumakal. Meron ko. Damdama. Eh, ang baba mo damdama. Kaya nanginig ko. Ampan. Okay, 1 minute more to go. Si ano na, Lay Sweet the Light. Try ka na, Lay. Lay Sweet the Light. Ito na. Napampay. At tama na tayo. Willie. Kaibigang Willie. No. Napampay gitulod. Sige lang naman, sige lang. Hi guys! Sorry, interrupt. Pwedeng hiramin muna si Ray saglit. Hatid lang ako sa work, please. Sige lang, te, sige lang. Bati kayo palang. Okay, dito pa naman. Dito naman. Sige lang, no? Saglit lang. Hindi, Wait lang. Sige lang natin. Sige, ako naman ako. saglit lang. Maarte, ato yung amo ayaw nang nagko-commute. Okay, sige natin. Thank you! Okay, ingat, ingat. Ang kailangan andito sa akin yung yung control ng ni Capsar Ray. Bali, kinokontrol ko siya rito. Ayan guys, so pakita ko sa inyo para Capsat ni. Ito ko control yung Capsat Ray. Ayan, i-add screen ko na kinokontrol ko yung PC Capsat Ray dyan. Ayan, nandito. Ayan yung So, Capsat, nakakaano ko kay Capsat Ray. Kahit wala si Capsat Ray dyan, nakokontrol ko yung PC niya. So, i-add ko na itong ruleta natin. Ayan guys, yung ruleta natin guys. Ito na yung ready na kayo sa mga sugurin. Lay, shoot the light. Andiyan pa ba si Lay?
Lay Sweet Delight. Agibaba ka ba nun Kabsat Lay? Lay Sweet Delight. Lay Sweet Delight. And then later on i-share ko yung ano ha. Yung nag-submit na sa ano ni ano. Yung nag-submit sa Cebu kay Kadadi Ray. Lay Sweet Delight. $22 million in the house. Ayan. Lay Sweet Delight, wala. Ayan, baka busy pa. Okay guys, ruleta tayo ha. Type Ray. Kakabsat, Type Ray. Okay guys, type Ray. Ayan na, tinuruan ako ni nung anak ni Kadadi Ray. Ayan. Andito yung controller. Kaya kahit wala si Kadadi Ray, pwede ko siyang i-unmute ko, guys. Ayan. Naka-unmute siya. So, i-mute ko. Ayan. Ayan. Tanggalin ko yung ruleta. Ayan. Add the screen. Okay. So, kahit wala si Kadadi Ray, guys, nako-control ko rito yung ano niya. Yung PC niya doon. Baka naka-video si Babak Balay ng host. Ayan si Lay Sweet Delight oh. Lay Sweet Delight, ibabam ni Balay Mon. Habang nagro-roleta tayo rito para may nilay yung bahay niya. Sige, saglit lang ha. I-ano ko na lang to, i-roleta ko na lang to. And then after, ibaba na ni Lay yung bahay or ibaba na muna ni Lay yung bahay niya. Sige Lay, ibaba mo na lang talaga yung bahay mo. 26 million the house. Sino na? Ray, Ayesha, Sherlyn, Maybell, Dolores, Pudi, Dumakyon, Benita, Yuni, Marites, Beloria. Yung mga nag-ray na dyan. Al, Lay, Lanengio, Benita Mix Vlog, Bro Paulino, Lanengio, Ray. Data ni Lay, host. Agibaba kan Lay. Lay Sweet Delight, babang Balay Mon. Tingnan nga natin yung avatar ni Kabsat Ray. Avatar. Ayun. Palitan natin yung avatar niya. Bakit ayaw? Yan yung ni Kadadi Ray. Hello kakabsat, kumusta? Sabi ni Ekong Tech. Nakapit na namin. Nagibabakan. Lay, sige magbaba na Lay. Lay Sweet Delight, magbaba ka na. Tap na makasarong karta yun, ma-agrolet ako yung sarong ka rin eh. Eyes on the screen ha, eyes on the screen.
Ayan, pasensya na kabsat. Hiniram ko saglit si Daddy. Thank you so much sa inyong lahat sa pag-unawa. Ayan, love you all guys. Ayan guys, si Lace with Delight muna tayo. Yung natin ni Daddy Ray si ano eh. Guys, Lace with Delight tayo guys. Yung harang guys, gawin nyo, visit advertise. Visit advertise kayo. Tapos, scroll down kayo. Ayan, scroll down yung visit advertise. And then, back to video. And then play. Pag yung line niya na yan ng harang niya napunta na sa guys, napunta na sa gitna, more than 60% na, skip niyo na. Ganun po maglaro ng harang. Kabsat Ekong. Pakikat mo pa ilang Kabsat Ekong, madi final pass, last detan. Last detan ni Lace with Delight Santos si kasi Maruno Gayam. Guys, yung mga dinikitan ni Kabsat Ekong, ngayon nagbaba na siya ng bahay niya. Dikitan nyo na guys. Dikitan nyo na si Kabsat Ekong sa mga nakabalik na. Guys, yung mga hindi naka-BLC nung nakaraan, guys. Yung hindi naka-BLC nung nakaraan na nandito ngayon na naibaba yung bahay. Pakibalikan yung mga na-BLC noon and then screenshot send sa resibo ha. I-send sa resibo. Okay guys, eyes on the screen ha. Eyes on the screen. I-roulette ako na eyes on the screen. Eyes on the screen.
Eyes on the screen, Mabel Corotan. Type present, Mabel Corotan. 30 seconds. Okay, andyan si Mabel. Mabel Corotan, present. Mabel Corotan, present. Remove ko muna yan. And then, saan ba tayo? Dito tayo sa attendance. Saglit lang guys, saglit lang Ekong, baba ka na ng bahay. Tapos Rodel, patamsak tayo ng ni Kapitan Rodel. Ng premiere ni Kapitan Rodel. Kapitan Rodel, ibabang giveaway premiere mon bago magbaba si Mabel ng bahay niya. Present si Mabel, andyan si Mabel. Okay guys, ito yung nag-attendance ha. Ito yung attendance natin. Ilukan dyan sa Rongkar. So, ang responses ay 24. Click natin yan. And then, attendance. Anong date? Anong date? 9, 10, 11, 7. Mildred Abad. Date. Anong date ngayon? 22. Ayan, 22. Ito pala. Okay, ang nagpasa ng attendance, Sherlyn, Rodel, Jenny, Ayesha, Marbiken, Dumakyon Trip, Beloria, Jojo Wines, Igor Otako, Yuni, Dumakyon, Sherlyn, Jenny. Na doble uli. Guys, wala mo nang alis. Wala na mo nang alis. Mag-aayos tayo. 24 responses. Summary. Print, download, delete. Are you sure you want to delete? Follow. Cannot be undone. Responses already sent. My spreadsheet. Not to be deleted. Oh, okay.
So guys, 24 lang yung nag-attendance ha. 24. So, yan. 24 yung nag-attendance guys. Ayan, kung magbaba ka na ng bahay mo, Premier, and then later on si Mabel, magbaba ng bahay mamaya si Mabel. Guys, yung hindi pa naka-play, mag-play na kayo. Kasi kayo mismo maglalagay ng pangalan nyo dyan sa form. Okay, isi-share ko yung ni Kadaddy Ray, yung nag-play sa kanya, saglit lang. Para makita nyo, para makita nyo yung nag-send ng resibo ng resibo. Sarong ka receipt. Share screen. Guys, ito yung nag-send ng resibo. 26 pa lang nag-send na resibo kay Kadaddy Ray. Guys, ito pa lang yung nag-send kay Kadaddy Ray. Basahin nyo na yung dyan na. Basahin nyo na. Okay, basahin ko na lang. Okay, kapas bro. Kaibigang Willie, Uni Gracie, Nieves, Del Villarus, Bro Paulino, Beloria Gumpad, Marbiken, Sherlyn Pason, Nieves Channel, Ayesenam, Beloria Gumpad, nagdoble ni Kapsat Beloria. Marites Tagabi, Adel and Joel Vlog, ang plini niya, Bro Paulino TV, Sherlyn Pason and Kadadry TV, tatlong plini ni Adel. Jojo Wines, Lily Gwen, Lan and Gio, Jenny Audrey, Dumakion Trip, Benita Mix Vlog, Nobilin La Victoria, Igorot ako, Maybel Corotan. Oh, bakit Tutagali naman? Titagali hindi Tutagali. Mildred Abad, Foodie Mix Channel, Lace with Delight. Ayan lang yung mga nag-submit ng attendance guys. Nga makita? Wala, hindi siya makita. And share screen. Guys, ito lang yung mga nag-send ng resibo kay Kadaddy Ray ha. Bali ang nag-send is 1, 2, so 28, 27, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 26 guys, 26. din ang ipasan kakabsat. Okay, Maybel, magbaba ka na ng bahay, Maybel. Maybel Corotan, baba ka na ng bahay. Ayan guys, punta na natin si Maybel Corotan. Anong oras LS mo, Maybel? Yan ay sa Monday, Tuesday, Wednesday. Wednesday, kailan yung mo, Maybel, kailan yung LS mo? Nag-send na ako pero hindi ko pa pala naisulat name ko. Okay, andun yung sa GC, sa receipt. Andun yung form. Mag-fill up ka na, Kabsat Dolores. Ang may access dyan si kay ako at saka si Apo sekretarya natin.
Nasa kanya, may access po siya dyan. Maybel, anong oras yung LS mo, Maybel? Sa Miyerkules, Philippine time. Marby. Dali at i-share ko na lang para makita nyo. Kitain nyo lang yung caption, tatap na makita yung ginagan nyo. Tingnan ko yung pangalan mo, Marbiken, ano? Adada Marbiken. Nang ipasa ka idi 21, March 21 ng 3 o'clock, 3:44. 3 o'clock, 44 minutes and 49 seconds. Ayan o. Marbiken, ito yun eh. Yan, Marbiken. Kita mo, Marbi? Nakaturog kami to paila dito nga oras kabsat. Anong oras yon? Nasaan si Maybel? 12 ng tanghali, Pinas time. Tulog. Tulog daw yung iba. Pag ganyan, alas 12 ng gabi rin dito sa amin. Maybel, wala ka na ibang time? Oo. Guys, saglit lang guys ha. Maybel, pakiano na yung time nyo dyan. Hindi na yung blue light gamitin mo na Ayaw!
Okay guys, ayan. Guys. Ano muna, off cam muna ako guys. At ako'y may hawak na baby. Sa kanang videos mo natin May. Okay, 5 hours play po para kay ano Dito ni Kadadi rin.
Apay madita ka mangig ka, ko agre ka ta nakamute ka pa lang. Ayan. Ayan, mangigdakan ka dali rin. Ano yun? Oh, Pasensya ka kabsat, nagitulod. tatap na ko ni. Nariing dito yun eh. Ni. Ayun na. Oh. Ayun na. Hello. Ang tinitingnan mo. Yung mic. Mega love shoutout. Kaya mo naman na. Hala. Ay. Kaya mo. Ay. Hello. Mega love shoutout. Kaya mo. Oh. Ano? Sino masarungkaran? Ni Maybell Corotan. Ayan. Oh. Maybell, 5 hours lang, Maybell. Hindi siya 10 hours, 5 hours. Oh. Apa ni Nobe? Damo imbaba na nga balay na. Ay, Nalbasin yung. Mabalin dagi babati balay dan. Premier na gayam. Ayan. Ayan, patamsak na kayo ng premiere, guys. Hindi na panawak tayo ni Sweet Delight. So. Yan. Shout out ka mo, shout out. Tandaan mo agbangad data na. Yan, likotigin eh. Naka-live sino? Sino naka-live, guys? Si Jenny? Jenny N ko napanak tatay, nagtusok. Ano? Oh. Shout out. Hindi live shout out ka mo. Wala, hindi mo na makita yung mukha mo. Oh. Dudo ka? Wait lang nung Sige. March 12, sabi niya pag-graduating daw niya ng grade 4. Hindi ako naniwala, parang alam mo yung parang okay, pag-graduating mo, thank you, ganon. Tapos mamaya, kinabukasan, nandiyan na, grade 4 na ako. Tapos dumating din si Blue. Ito pa ang isa, si Blue Mix. Maraming mga banana yan. Si Blue din naman, dumating din siya, pinagraduate niya ako ng grade 5. Ngayon, yung grade 6 na. Ayan, guys. Mag-ibabak and done dito, guys. Pagkulang. Okay. I know it's Ray Vlog. Hello. And it's Ray Vlog. Thank you sa patamsak. Ayan ba yung real account mo? Tingnan natin. Sa kanila sa kabila. Sabi ko, mamaya ka nalanin. Wala lang ako na nun. Yan ba yung real account mo? Ayan, laki ng bahay mo Nice. May premiere ka. Okay, baba natin. Ni Jenny nag-live show na 43 minutes ago. So nalpas tayo nagroleta tayo kay sarong ka. Nalpas na tayo. 12, 16, 20. Hello, Sans Food. Welcome to my live. Ayan. Ganun. Anong nangyari? Nagluluko. Yung mo, sa'yo lang nagluluko. Okay.
During the pandemic, I lost my job. I realized I had to change something on my CV in order to better adapt. I heard about Canada training credit and I found out I was eligible.
Brother Paulino, alas 18. Tibigat. Oh, congrats kab sa Trudel. Muni kagayam. Kabaharang. Wow, sana all. Wala lang. Ah, Bumaba ka lang ng alas 10 sa may trabahon. oh, sige. Alas Nalpas 10 mo ka. tayo, di ba? Uy, nalpasin, alas 10 gayam ini. Nagsubli gayam di orasin, nalipatak maninin. Kunak no atras tayo Baka, sa oras, kunak katapay mi sa oras ko, kunak kit ni. Magpadami gayam, nagsubli gayam min. i-close ta karo dati yan? Ayun, mabalintag pa ka naka 3 hours sa gayam min ni. Kasi ano nga, i-close mo na atan, sikat ti. Ayun, siya kagibdib dito yun, no. Wan, tani, kumong ito po natin ko na. Okay, sige. No. Okay, guys. Thank you very much. Maraming salamat sa pag-attend, guys. Kay Bibia Kurotan tayo. Alamin natin kung kailan siya mag-LS. Maraming salamat, guys, sa pagtambay. 10 million in the house. Ayan, 11 million in the house. Andito pa. Guys, lipat tayo kay Jenny. Ni ko nga, ikong tech, nakakuatlan? Win, Pare. imbaba ni Jabalainan ni Ekong Tech. Ay, wan. Si Ekong Tech, babalikan kita Ekong Tech, ha. Wan, basta tungtong kailat, tano niya ti ko. When PM mo lat ka. Wan, piniem kailat, tano ko. nagtungtong tadamdama Ekong, tapno ko, amin nga dinikitan dumikit dan tumit la amin kanyam. Okay, so guys, lipat tayo kay Jenny. Punta tayo mag-thumbs-up. Ayan, good night. Ay, good night. O, tama ba? Good night ba? Good night, good morning ko na. Good night, good morning. Sabali tayo nga Oras. lubong. Okay, guys. Thank you. And call ko na, ano? Wan, sige. I-come mo kan. I-close mo. Ibabak dito kanya ako. Okay, guys. Thank you very much. Maraming salamat. Ayan, salamat. Kailan yung premiere ni premiere ni Kabsa Trudel? Tumagap man ni Kabsa Trudel. Kasi nung ibaba to, live studio kung ano ka. Ang ganda shot tayo kon. Ibaba mo tulat dapat hindi kanya ako na. Tanda mo ti komitan. No, i-end call ko dito, automatic data mapo ko di kuaman no. Oo, sige. Sige, okay, bye Oo. guys. Thank you. Nagyaman na kakabsat, di kita dimaray dito balay ko, nga basit. Okay guys, thank you. Bumabakan no. Oo, sige. Dakpay mo.